Yan, good morning po mga kagrasa, no. Meron po tayong tinutroubleshoot ngayon na makinang 4D56, no, ng L300. Sa pagtutroubleshoot po natin, check natin muna yung kung may supply ba ng kuryente itong wire ng shutoff valve. So kanina po mayroon tayong nakitang supply ng live pero ayaw po niyang mag-click. Ayaw niyang mag-trigger. So, tinry po natin kalasin, no. Nakita po natin kasi na hindi na siya nagpa-function at sunog na yung ibabaw niya. So, okay na yung kuryente niya. Meron na siyang kuryente. At subukan naman natin i-recta itong shut-off valve. Sa pagre-recta po, tinatanggal lang po itong laman loob nito. Ito. Tatanggalin nyo lang po itong laman loob nito. Yan. Try lang po natin. Ha? Ganda na. So try muna natin rekta yung heater kasi wala siyang heater sa Ruslan. Yan, naka-heater na po tayo. So, mandar na siya. Aliado. Start mo nga, Noel. Ha? Start. Pitikin mo na dyan. Yeah.
Yan, ganyan lang po kasimple mag-diagnose ng sira, no? Kung paano siya paandarin. Yan, paano i-trouble yung anong dapat kailangan i-trouble. Yan, so yung shut-off valve lang po nagka-problema, sinog siya. Kahit may live yung supply ng accessories, hindi siya nag-engage kasi sira. Okay na. Yan lamang po mga kagrasa. Salamat po.